Ito na talaga ang pinaka-idol na modern local na kainan in my life. In this video, samahan nyo naman ako mag-food trip dahil may discover akong sobrang nakakatakam na modern bakaritahan, larangan at balbakwahan na level up sa sarap at dinamnam. At masasabi kong ito na talagang pinakamasarap na bakareta at larang na natikman ko sa balat ng lechon. Akalain yung sobrang lapot at masangkap ang kanilang balbakwa. Larang na may halimaw na isda na may makamatis na sabaw. Wow! Abay, matitikman din natin ng kaisa-isang sizzling bihud or fish exact. Siyempre, nag-offer din sila ng sizzling dalupapa. Giant squid ni ha. At tingnan nyo nga naman ang kanilang bakareta na sobrang masangkap ba. At titingnan din natin for the first time ang kanilang native chicken na halang-halang. What? Di pa ako nakontento, kinuha ko na lang din ang kanilang sizzling puchero. Hala no. At marami pa silang iba. Malapot na dinuguan, healthy na pakbit, adobong bisayang manok at native tinolang manok. But wait, there's more. May mga pangmalakasang barbecue and grills meron din sila. At sobrang lalaki pa. Pork barbecue nila, pork belly type pa ha. Chicken skin at chorizo. Woo! Siyempre, fresh na isda, tasik. Ay, ang ganda dito. Ay, mga idol, nandito pala tayo sa bagong kainan sensation in town, si Cucina. Cuny, ha? Dito sa Banilad, Cebu City, katabi ng Banilad Elementary School at pababa ng flyover papuntang Talamban. May sobrang malawak na parking area, presko at cozy na ambience. Kahit CR at panghugas ng kamay, nindot na bay. Open sila as early as 8:30 AM hanggang 10:30 PM daily. Dahil natatakam na at gutom na ako, tara atak na tayo. Siyempre, sinimulan natin sa kanilang specials, lalo na si sizzling bihud. Dahil limited lang ito at inuna natin si giant squid namin. Diyos ko. Malasa ang mga spices and aromatics. Our squid malambot. Grabe, gusto ko talaga, sobra. And this is their sizzling bihud. Let's try. Grabe, sobrang sarap. Andun yung spiciness, manamis-namis and very juicy. May klase, grabe. Panalo at dito na tayo sa kanilang unique native chicken na halang-halang at special bakareta lang. Halang-halang na bisaya manok. Let's try. Sobrang sarap. Napakalambot ng manok. Very unique. Para siyang Bicol Express level up. Ang sarap. Of course, this is their mamalaking specialty creamy bakareta. Let's try. Grabe. Mga idol, napakasarap. Sobrang malasa. Very juicy, very tender na beef. Ay, di ko na pinatawad si sizzling puchero. Sobrang creamy. Grabe, ang sarap na kanilang gravy. Lalong lumevel up at sumasarap at sobrang creamy na kanilang gravy. Nice and very satisfying. Last but not the least, black kingfish larang or tasik at ulo ang kinuha natin. Bulong at that. Grabe na ito, ordinary larang idol. Sobrang masarap and definitely pinakamasarap na larang na tikman natin. Nandito lang yan sa kusina. All ng mga foods, may klase. Grabe. Grabe ang ating experience dito sa the one and only Cucina. Cuny ha. Sobrang panalo, sobrang solid at sobrang worth it dahil sa laki ng serving at quality ng timpla. Totoong di matipid sa sangkap at extraordinary pa. At naging best of all time ko na ang kanilang bakareta. Siyempre, panalo din ang kanilang larang na sobrang malasa. At halina kayo at try nyo na sila at makakalimutan nyo talaga ang stress sa traffic ba. Good. Sige, bye. Grabe ka sticky. Nice. Steady. Isa. Simple ko sir, wala katubad sir. Simple kan? Oo.
Hindi mo maglili para lagi sa sisling. Sisling kutsiro. Wow. Gyapon. Sige pa. Wala mga sila. Didi. Baik, ini ada yang perlu papa.